Good morning mga ka-rides. Good news mga ka-rides, no. Nakuha na natin yung sahod sa YouTube. Kaso, daming bawas na tax. Yung for withdrawal ko sana mga ka-rides ay nasa $115. Kaso, binawasan ng tax doon pa lang sa US 3%, 111 na lang. Pagdating dito sa Pilipinas, nagbawas pa ulit ng $10. Kaya ayun, yung nakuha ko na lang, unti na lang. Tingnan ko mamaya sa bangko, nakalimutan ko magkano yun eh. Prepare lang ako kasi paalis ako, papunta na akong opisina. So yung mga rides, yung pala nakuha ko ay 5,635. Unti na lang. ano kasi yung mga rides sa yung sahod ko sa YouTube, kinunik ko sa ATM ko, kaya wala, hindi na ako makapag video na nag-withdraw ko kasi nasa ATM ko naman eh. Grabe no, after 2 years tsaka pa lang tayo nakasahod. Ng mga rides. Tapos yung mga ka-rides, no, bago natin nakuha yon, akala ko pa hindi na natin makukuha kasi dapat kasi yung makuha mo yung sahod ay nasa February 21 to February 26. Ako kahapon ko lang nakuha mga ka-rides ng hapon. Noong una, ako sa health center ng YouTube. Sabi, antayin ng 15 days. Tapos, yung binasa ko naman yung sa Google AdSense, mag-antay daw ng 5 araw na 5 araw mula nung naipadala yung Google AdSense. Hindi kasama yung yung Sabado tsaka Linggo. Kaya nung Friday, nag-chat na ako sa bangko kasi yun yung sabi. After 5 days ay i-coordinate na yung bangko kapag wala pa rin sa bank account. So yun, na ako sa bangko, email, nagtatanong kung paano kayo gagawin doon. Parang ginawa ko lang, sinabi ko lang na paano ko, kung kanino ko i-coordinate na may inaantay akong sahod sa YouTube. Tapos yung nag-response naman, ayun, diretso na naman nila sinabi na na babalikan ako ng kanilang specialist after 1 to 2 days. Kaya nung Sabado Linggo walang reply kasi nga hindi kasama yon. Nag-reply sila nung Monday. Tapos nagtatanong lang kung para saan yung purpose nung pagpapadala. Kaya nag-reply na din ako sa email na sahod ko yun sa YouTube. Ayun, paghahapon saka palang pumasok sa sa bank account. Yun nga lang, ang dami ng bawas. Una, $3 dun sa US. Tapos dito sa Pilipinas $10. Yung $10 nasa 500 sa higit din yun. Pero okay na eh. May na tayo,
May pambili na akong gulong. Kasi yung gulong ko sa likod ay palitin na. Tapos makapag-vlog na rin tayo. Yung talaga inaantay ko mga rides, no, bago mag-vlog ulit dahil wala na akong pera. Kaya inaantay ko yung sahod ko sa YouTube para yun yung gagawin ko pang ano sa vlog. Lugi na kasi tayo mga ka-rides. Abonado tayo sa pagko-content eh. Dito sa travel vlog mga ka-rides, kung iisipin mo siyang parang source of income, medyo mahirap pag nagsisimula pa lang. Kasi kailangan mo rin gumawa ng budget eh. Paano ka naman makakagala kung wala tayong budget? Kaya tulad ngayon na standby ako ng ilang linggo. Dahil wala na akong budget eh. Diba? Imbis na nag-vlog para kumita, eh napapagastos. Kaya mahirap i-maintain yung channel. Itong ganitong content, pabor lang to sa mga mga maraming pera na talagang gumagala lang. Tayo na parang umaasa na kita ay nahihirapan. Abonado. Siguro state lang. State na lang tayo. Mahaba man ang proseso, so di bali na. Kung i-vlog kasi natin tong yung biyahe natin na daily na papunta opisina, baka mawalan ako ng subscriber. Kasi yung subscriber ko nag-subscribe dahil sa mga biyahe na malayo. Naging ako native. Kaya mahirap din parang lumipat ng ibang content. Kung magdi-daily ay yun, medyo risky sa views. Baka bumalik ulit tayo sa 20 views. Buti na ngayon nakakapag-views tayo ng 200. Sa mga content ko mga ka-rides, yung parang pinapanood lang yung Manila to Mindanao. Yun lang yung nakakaroon ako ng views. Mahirap din gawin. Hindi naman pwedeng kada buwan. Malaki gastos sa Manila to Mindanao mga ka-rides. Paliban na lang kung magtitipid. Kaya dyan sa mga aspiring pa lang na travel vlogger, mag-isip-isipin niya mag-isip-isip na muna kayo. Kung marami kang budget ay panggala, good. Pero kung for source of income ay mahirap.
maganda makaisip kayo ng content na di kailangan gumastos. Kasi ano, ngayon lang pala ako nag-vlog na ano mga ka-rides, no? Papuntang trabaho. Ano lang, para makapag-thank you lang ako sa inyo mga ka-rides. Kanina pa ako nag-vlog, hindi ko man lang ano pa, nakalimutan ko. Yun yung una kong bunga dapat. Hirap mag-vlog eh. Maraming salamat sa mga sumuporta sa ating mga ka-rides, no? Kung wala kayo, wala akong 5,600. Yung susunod kong sahod kaya, kailan pa yun? Kasi kailangan ulit makaipon ng ano eh, $100. Yung una nating sahod, matagal natin nakuha yan. Pero halos kasi hindi rin tayo nag-upload mga ka-rides, no? 2 years ago na tayo nag-start, pero madalang lang tayo mag-upload. Ngayong Sabado mga ka-rides, ayun, babiyahin na ulit tayo. May panggas na tayo mga ka-rides. Yung unang magko-comment may Gcash na 100. Bigay mo sa akin yung number. Pag may nag-comment mga rides, bibigyan ko ng ano, Gcash na 100 para may balik din sa inyo. Kada sahod 100 lang para makagawa pa ako ng ibang content. Wala na akong pera eh.
Hindi ko na puputulin yung vlog ko mga rides. Papunta tong opisina. Ayun, nabutan tayo ng traffic light. Update ako mga rides. Stop over. Dahil stop light, nabutan tayo. Tapos babalik rin pala tayo sa Montalban mga karay. May kukunin ako doon, may good news. Sa ano na yun? Sa susunod na content na yun. So yan mga karay, huwag niyong kalimutan. Pag napanood niyo itong video na to, kay Gcash kayo dyan. Yung una lang, unang magpo-comment. Buti maganda yung suspension natin eh. Yung ano mga ka-rides, yung gamit ko palang suspension, yung GVT sa YSS sa likod, GVT sa harap. Hanggang ngayon maayos pa rin eh. Hindi pa siya nagkakataga. Eh grabing lubak na yung nadaanan natin ano. Nagkabingkong na yung max natin, pero yung shock natin hindi pumutok. Hindi katulad yung sa RCB na pumutok. Nagkatagas. Ito wala.
Tapang ni kuya ibiyahe yung motor niya, walang plate number oh. Dati mga ka-rides no, yung nagkuha ko tong motor, di talaga bumiyahe ng walang plate number. Mahirap na eh. Sikit malala. Alright, dito pala. Araw-araw naman ako dumadaan. Wala pong problema dito sa bike lane. Kahit may enforcer, pwede kang dumaan dito. Kasi ganito yung itsura oh. Wala namang madadaanan dyan sa gitna eh. Dito, oh. Dito ka lang makakadaan. Yun nga lang, pag ganyan may bike, huwag mong ano, huwag mong pagtripan. Overtake ka lang pag maluwang. Nawawa naman yun. Sa kanila tong kalsada eh. Nakikishare na lang tayo pag traffic. Yan o, may enforcer mga ka-ride. Tingin lang yan. Ulit naman ang food panda na to.